Anong masasabi mo? Wow! Meron po tayo ditong mga naredya na tinapay, no? Nandito. So, inalagay po natin sa kanilang pagkain. Medyo matigas. Ito dinudurog natin. Sayang naman po kasi para mapakinabangan pa. Nandito yung ita ko. Ready? Hindi ko kasi. Babalik may sir sa'yo. Puta na mo. Anong gulay ito? Sarap. Ay, yung Hindi, green. yung green. Ayun, sarap. Ang palasa. Ay, malong lara. Ngayon yung kailaran eh. Favorite ng ngida ninyo. Mm-hmm. Dede. Puma mo. Puto tita may itong chicken pot na kain niya. Ayan. Halika. Bili kang takban. Ano na? Kamara ko na yung luto ta. Ayaw. Mandang tali, kaya laret ang manok ha. Kaya kailangan deta. Sarap mo. Umaga po, almusal. Kaya na. Hindi din ako. Kaya pwede manok. Bakit? Hindi manok. Kit na. Pasensya. Pwede, di ba? Ako na yung kit na. Doon sa'yo, ayaw mo tanggalin natin? Galing tanggal daddy. Sobrang sarap ng almusal. Panalong panalo. Bidang saya. Daw. Dede. Dede. Hindi ka pagulo mo na. Yan. Saka ka hihigop ng mainit na kape. Panalo talaga. Iba na ang Blend 45. Uli nang ngida niya ni Joe. Sarap. Masarap yung papaya kasi native. Tanim ko yan, tanim ko. Nasa 200 pool ng pinatanim ko dun dyan. Gagayarin si... Hindi naman pwedeng pang ano yun, pang tinola. Hindi, pambenta yun. Ama. Sabi daw yati, karin ka no, anak, karin kaya. Karin gaga. Sorry. Kita tip. Lako tip. Gagaya ka na? Uwa. Kita da. Kaya mama ang chocolate. Bagutan din yung pitit mo. Gaga ka yun. Sabi, pero pati yung masakit yun. Bagutan dyan. Ha? Ang sarap. Dapat wash may sabon. Ang sarap. Tsaka alcohol. Tungkol? Ito, may bawang, sibuyas na haya. Pag Ilocano kasi luya lang. Ha? Tapos, alibebe. Pagkapampatis lang. Kaya pala masarap. Kinuha lang kapampangan to. Ayaw ko ng alibebe, balasa. Ayaw ng maloy kaya. Alibebe. Mas budi may ne.
Ningwangas mo ka na. Adwa. Hmm? Hmm? Mas gusto ko yung kapaya kasi sa ano? Sayote. Sayote. Libre pa. Libre. Ang dami. Hindi ka nabibili. Correct. Press from the fruit. From the tree. Family tree. Dinagdagan mo sana ng ano, masarap. Down ng ano, Sicilia. Mahal. Yep. Yan lang, ang kumita 50. Meron ako sila dyan, down. Ano ba din? Hindi naman pwede yun. Ang pang tinola. Putok niya po siya, oh. Itlap. Butol. Kaya. Malamis-lamis siya. Grabe. Siyempre, hindi din. Pag lubakin na yung sa manok, lulutuin natin, tinola natin. Kala ko din narinig. Wala na. Upload ko na yan. Tabla mo lang. Oo. Mamang lang. Sarap. Dami. Ang Laguna po yun din, no? Sa Laguna. Sino ang boyfriend? Wala pa. Uy, Steve. Friends mo lang. Uy, dyan. Wala namang Oh, walang frame lang dyan? dyan. Ano ba yung isa? Ano yung isa dyan? Dad? Genesis. Yan, Genesis. Ano kung sino pa? Si Sean. Sean. Ano pa? Parang hindi na nag-aaral si Sean. Nag-aaral pa, hindi na. Akit kaya na. Aral na yung kalamba na ala. Hindi na niya? Potat niya sakit. Ilan yung friends mong boys? Marami ah. Friends mo? Tatlo? Jagger natin. Tsaka girl. Jenna. Jenna, friends mo Jenna. Kaya may mo pa? Saan kaya bilhin yung daddy na? Yan yung dito? Lambat ni school Jenna. Ano ba na? Malambak ka. Favorite pa naman ni Dinamong to. Kaya lang bawal. Matamis yung papaya, masarap. Sola kabit siya. Flour. Actually, yummy. Ask him good. Mukhang uso yung ano, no? Singkamas? Ito pa masarap, agod, oh. Bunga ng ano, malunggay. Igigisa mo sa ano to, kamatis. Lagyan mo ng konting baboy, masarap. Wow! Nakal-eat ka rin? Yeah! Birthday na? Birthday na itang lolo. Lolo lang. Birthday ng lolo lang. 1 hour later. Good morning, my chicken! Good morning! Gutom na kayo, baby? You're hungry na? Yeah, you're hungry. Oh. Wala tayong pagkain, ha? Gutom na kayo?
Gutom na po sila. First of all, kukuha muna tayong tubig. Meron po tayo ditong mga naredya na tinapay, no? So, ilalagay po natin sa kanila pagkain. Medyo matigas, ito dinudurog natin. Sayang naman po kasi para mapakinabangan pa kaysa sa itapon. Yung nadudurog-durog na po. After na madurog nito, lalagyan natin ng feeds. Something done, Emma. Wow, linaban na rin ka. 2 months lang, parang 5 months. Punta ko cute. Mamaya, Mamang na lang po. wawalisin ko pa yan. Muli yung malaki na. Punta muna kayo sa likod. Linis lang ako, bago dito, na. Oh, linis ko muna to. Hindi ako open yan.